baka no, delete baka inday no. Kay imbis unta napagud niya plus ako duha maning akong gigamit ang kanang Jeff Vlog o kaning Jerry Stein, ako ara man ang duha. So ano ka? Oy, kay ba mo ga basin sa atong gigamit nga kuan, dili man ko direct YouTube good kanang nagamit ta og app ba, ang app mo'y delayed. Pareha ang StreamYard medyo dili daghang mawa sa StreamYard. Dili ba kana delayed lang ba? Oo, so upat mo diha nya plus duha diri unom unta, pero tanawa duha ra. Sige lang basig mo palit nagsaka igataod-taod. Delayed siguro inday. Kuno ako kunong ilisan ang screen. Tanaw na to karon red unta nga screen pero puti pa din ha. Wala pa mo makakita sa orange nga kuan. Full. Nag-edit man ko mintras na amo diha nagkuan. Oh, karon paning so dugay lagi. So nag-3 na sad nag-3 na ang concurrenting. Dugay ang sulod lang. Late ang pagsud ba sa numbers. Dugay ang pagsulod sa numbers. It took so long. It took a while before the number. So right now it sees 3. Maybe soon it will see 5 and then 6. Thank you, Maribit. Oh, ayan guys, nababa ng lambat si Maribit Boysilio, guys. Ayan, Maribit Boysilio, sabi ni Explore with Nijin, nakatamsak na. Tamsak daw siya. So, dikit na pala kayo. Jujubit, Explore with Nijin, si anong balita? Sabi ni Jujubit. Explore with Nijin, mingaw. Oh, mingaw. So, marong kaulan ron din ha. Salamat ng marami, Explore with Nijin. Sabi ni Maribit Boysilio. Dan tamsak and dikit, Maribit Boysilio. Thank you, Karyang O. Ayan, Maribit Boysilio, dumikit si Karyang O sa'yo. Bakit kaya kunti lang yung viewers natin? Alam ko naman marami kayo. Ang tagal-tagal naman na kaano kasi ang gamit ko ngayon OBS, yung StreamYard natin medyo mabilis, medyo dikit sila sa YouTube. Itong OBS pala bagal ng dating kasi tingnan niyo kanina pinalitan ko yung natin sa screen. Bibilang ako ha. Ngayon nagpalit ako uli ng isang tingnan ko kung 1 minute 56. Hello, Casey Dignos, welcome. Way sa pa yan daw, Maribit Boysilio, sabi ni Explore with Nijin, walang man daw. Oo, hanggang ngayon 3 lang. Ewan ko ba kung bakit, pero maya-maya siguro ayan, tingnan nyo guys. Naka 1 minuto na pinalitan ko yung screen dapat ayan 1 minuto bago pumasok yung pinalit kong yung waterfalls, pinalit-palit ko kasi. Pero 1 minuto bago pumasok yung isa. Kaya siguro hintay tayo ng 1 minuto bago natin makita yung 5 tapos bago ta paakyat ng numbers. Sis, Explore, wala yung bago upload. Siguro wala pa siyang bagong, sabi ni Maribit Boysilio, Explore with Nijin, wala pa daw kayong bagong upload, sabi niya. Minsan late talaga sisi. O yun nga sis, Maribit Boysilio kasi kanina, alam ko naman ang dami nila, pero kanina, 2 lang talaga. So maya-maya makikita natin yan maging 6. Harang Oo, yung kasi yung software yan, yung program na, yung app na ginamit ko. Kasi yung StreamYard, hindi naman masyadong malayo sa totoo yung sa StreamYard.
Pero dapat kasi hindi masyadong delete kasi di ba pumasok din naman tayo sa YouTube. Pero talagang ang pina-follow nila yung app. Dirira ko dap din, DG Host. O sige, thank you, Maribit Boysilio. Nag-try man ko kung adi ko mutabi kay para ang sounds ba nindot kay paminahon. Mag-click man ko kada mo kuan kay nalimot ko loop sa music. Ay, nag-edit pa daw ang anak ni ni Explore with Nijin, Maribit Boysilio. Ito, nag-steady tayo sa 5. Meron tayong confirm nagbumaba ng link 3 tapos nag-5 ngayon. Iba itong na to kasi hindi ko gusto kong haharap sa camera. Pero nang i-click ko, baka mamaya naman mag-dark. So ayoko na, huwag na lang. Sa StreamYard na lang. Ang gagawin ko sa susunod, i-edit ko tapos i-record ko tapos doon sa StreamYard ko gagamitin. Yun nga lang ang kagandahan nito sa OBS kasi pwede mo siyang marami kang doon kasi sa StreamYard hindi pwede, kailangan mong i-edit sa ibang software bago mo sa StreamYard. Nawala internet connection. Medyo may po Dan Tamsak Dikit Kalimbang at Maribit Boysilio. Ayan, Maribit Boysilio. Dinikitan at kinalimbang ka ni Aida Villaganas. Dan Tamsak ate, thank you, Inday Marilo. Di ara ko nagpahipira ko sa Daplin. Ayan. Akong giurasan ang pag-ili sa kuan sa screen. Kung dili data atubang sa camera bisan dugay-dugay na atong paminaw, mura lamang gihapon og wala pa. Kumusta, Bangsi? Hello. Present, sabi ni Marlo. Bangsi, harang pa ko. Remar, present. Naharang pud ko. Hello. Bangsi, nagtamsak na ako, host. Number 26. Thank you, Bangsi. Thank you sa patamsak. Thank you. Harang man dayon. Harang dayon, no? Gion man gud na ako basta iyon siguro ang uban si Maldo Opsi wala ko na siya harang. Hello, Dudong Ubin sa Costa. Hello. Dragon Fruit present. Welcome host, support always. Thank you so much, Bangsi, for the support. Gidaog-daog ta sa OBS. Ang viewers nato gibutang nila 5 ra. Pero I'm sure nga sobra pa na sa 5. 1 minute usa man mo gawas ang akong bag-o nga giilis. Hello, mayong gabi, Adilay Calvo. Hello, Rick. Present, Rick. Ricardo din sa present. Isa nagamit sa kang Rick si GR. Dan Tamsak natin. Thank you sa patamsak. Thank you. Uy, i-check di ay ninyo guys kung kinsay naka-unsubscribe kay murag na ay naka-unsubscribe by accident. Usahay may tabo mangguna ka na bitaw magtuota nga wala po ta ka-subscribe niya, maklik nato niya, ma-okay po nato dayon, wala nato natanaw unsubscribe di ay. Paki-check kung nag-red, that means unsubscribe. So, i-click ninyo ang red para mobalik o gray.
Maulagi ako, doon na po ko'y harang. O, ganina rin eh. Kanang kang Jerry, gisugat og harang. TheIndependentInvestor.com. My gosh. Wow. 35 minutes. Daming siguro mga 2 hours ni. Grabe man. I'm back. Sabi ni Casey Dignos, mana ang harang daw. Gusto na ako ba? Ganahan ko sa StreamYard kay ang inyong mga comments ba, mabutang na ako sa screen. Pamsakdan on harang pa. Van Alin, Estelori. Hello, Casey. Hello, Vance. Sabi ni Adilay Calvo, hello, Vance. Hello, Casey daw. Hi, Ate Adilay. Hihihi. Dragon fruit on harang. Shupor, hello Shupor. Kumusta na? Ano na, Monica na? Nag-stuck yung cellphone ko, kanina ko lang napansin. Siguro nag-stuck yun simula pa kaninang umaga. Buti na lang pumasok ako sa kwarto, nakita ko nag-stuck. Pero nag-ano lang siya, nag-stuck lang. So, ibig sabihin nun, nag-flip pa rin yun. So, anong tawag nito? Buffer, nag-buffer. Nawala ng signal kanina. Kung hindi ko yun napansin, baka biglang na-off yun, pero hindi naman na-off kasi napansin ko kaagad. Wow, tugto pa ko harang. Wa ko kasabot sa iya giyaw-yaw. Di ka kadugo ga, Bangsi. Wala ka kasabot ga. Kusog kayo ang sounds gagang, Bangsi. Ako kasabot sa iya giyaw-yaw, oy da. Nibalik na pod na ang Indonesia. Nibalik na pod ang Indonesia ga, gibalik-balikan ka. Si Junit, suki siya sa loan. Hamsay ko no. Hamsay. Hamsay. Magpaharang si host. Oo. Andito lang ako ha. Pinipli ko kasi itong kay meron kasi akong pinipli kay Christine Ann, kay yung mga ibang mga nandito na may mga video na sa sobrang dami ng tab, nag-stuck tuloy yung yung laptop, so kailangan kong i-off tapos i-open ulit. Meron pa tayong dalawang watching. May dalawa daw watching. Siguro nag-out. Yung ayan. OBS reconnection successful. Ayun, nag-buffer din yung pala, yung OBS. Nag-buffer pala pati OBS. Akala ko yung cellphone lang. Ay, kay Richard, iyo pala yun, Richard Ricamara. Just TV, yun yung isa mong account pala kasi
Di ba gumawa ka ng ano, yung Ligo Challenge? Alam mo, marami akong napansin na gumagawa ng Ligo Challenge, guys, na terminate yung mga channel nila. Iwasan nyo yung Ligo Challenge. Kasi, ikaw din pala yun, Richard. Iyo din yun. Just TV. Just TV, iyo din pala yung isa. Yung si Rica Mara na ano nga din, sayang yung ano. Kasi si Rica Mara, ang laki-laki na ng channel nun. Nagulat nga ako, bigla kang nawala. Iyo pala yun, Richard Rica Mara, iyo pala yun, Just TV. Sayang yun ano, dami-dami na ng ano no, naka 5,000 na yata yun. Meron din akong kilala, Bisaya sa Kuwait. Ganon din, gumawa din siya ng challenge. Ano siya? Anong tawag nito? No brick challenge ba yun? Ayun, natanggal din. Sayang, ano? O baka, hindi ito iyo, ano, Richard? Ay, yun na nga, sa kanya nga. Sayang yun, ano, Just. Ang laki na sana nun. Laki na talaga. Kasi friend mo ako doon sana eh, yung Richard Rica Mara, ano ko yun, friend ko yun, matagal na. Tapos bigla ngang nagulat akong, one time, pumasok ako doon sa channel mo, sa Richard Rica Mara. Nakita ko na yun, kumuha ka nga sa Ligo Challenge. Sabi ko, patay kang bata ka. Di ba nag-message ako doon na, dapat bro, hindi mo ginawa bro, sayang. Sayang talaga yun ano bro. Pero hindi ba ibabalik yun sa'yo bro? Anuhin mo lang, palitan mo kaya ng title, ganun. Tapos i-blur yung ibang mga ano doon. Ayan guys, isdain natin si Just TV Vlog guys. Kadikit ko si Richard Rica Mara. Sayang bro, ano? Sayang, alam ko, naalala mo siguro bro, nung October ba yun or September, nag-leave ako ng message doon sa Ligo Challenge mo. Sabi ko bro, okay ba yan? Naalala mo yung tanong ko na yun? Okay ba yan? Kasi marami akong si ano din, Just TV, si Bisaya sa Kuwait, yun din. Na ano din yung channel niya, na nasira din sa Ligo Challenge. Ano siya, yung challenge yatang tinanggap niya, yun yatang, basta, parang basta Ligo Challenge, lang siya, naka-brief yata yun. Ayun na, delay kay Bulljoy Channel, Dan Tamsak at Dikit, Joyce Channel. Thank you, Bansi, thank you. Guys, isdain nyo sa ay, binura talaga, Just TV. Sayang guys, puntahan natin si Just TV guys. Nako, ang laki-laki na nun, Just. Nagulat nga ako, biglang nawala. Yun na nga, 'di ba? Ang daming mga babaeng kaya siguro ang mga babae kasi, 'di ba, yung Ligo Challenge nila, parang yung iba nagtatakip ng konti. Yung iyo kasi naka-brief. Nakita ko. Kaya nga nag-leave ako ng message, sabi ko, "Bro, okay ba 'yan?" Yun pala talaga si Lolo, kinuha pala talaga niya yun, Nagulat nga ako, bigla nang nawala na. Sana Richard Rica Mara, yun na pala yun. Yun na nga yung mga babae. Marami naman ako nakikita na may mga ginagawa din ganun, pero ewan ko, kaya ingat-ingat sa mga challenge. Marami nang nasisira na channel sa challenge. Si Bisaya sa Kuwait, ang laki-laki na ng channel niya din. Hello, ati mayong gabi. Unsama ni Hara nga, ati oy, taas kayo, inday. Si Just, Bisaya sa Kuwait, ang laki-laki na rin ng channel niya. Ewan ko kung, din yung sa kanya din, Ligo Challenge din ang nasiraan kay Bisaya sa Kuwait.
Bumalik na yata din siya. Iba na rin yung pangalan niya. Ang si Bisaya sa Kuwait, ang laging nilang ginagawa dati, nagmimingwit, nangingisda. Ang gaganda ng mga ano niya, bigla siyang tumanggap ng challenge. Yung challenge na yon, yun ang nakasira. Ayun, nadikit na dyan, sabi ni Casey. Sayang din talaga yun, ano? Nagulat nga ako, biglang nawala si ano, biglang nawala. Maiksi lang ba yun? Kasi nalipat ako sa ibang channel after kong pinanood yung video mo. Kaya i-share mo talaga yan, Just. Oo nga pala, Shupor, nakita ko. Pero yung kay Shupor naman parang hindi naman yata masyado. Natamsak na, Shupor. Thank you. Thank you sa patamsak. Guys, dikit kalimbang nyo si ano ha. Yung mga nagbababa ng mga lambat dyan, guys. Saka si Just TV, guys. Sayang talaga Richard Ricamara. Kaya ingat-ingat na talaga tayo kasi masyado na stricto ngayon si Lolo. Oo, 1K na yun. Di ba ang dami mo ring mga, hindi ba ano din, di ba ang dami mong mga movie? Yung mga, hindi kaya din isa din yung mga movie? Thank you, Casey, sa patamsak at dikit sa Joyce Channel. Ayun. Ayun, natapos na rin kay ano. Kaya ingat-ingat tayo sa mga challenge, no? Ako gagawa sana ako kasi sabi, maraming nag-ano sa akin na yun nga yung challenge na Lubra challenge, yung mga yun. Sabi ko sa asawa ko, gawin ko yan. Sabi ng asawa ko, no. No daw, no. Ayan, ako yung pang 250 na like dito sa ano mo, Just. Ako yung 250 dito. At ako yung pang 333 mong ano, dikit. Maiksi lang pala, nagulat ako ba't nalipat na ako sa iba kasi 1 minute lang pala to, ang 53 seconds. Uy, tingnan nyo pala yung pagdikit nyo, guys. Baka napunta kayo sa thumbs down kasi mayroong nakatuwad kay Just TV. 3 ang nakatuwad, guys. Pakitingin. Hello, Pilipina in Hong Kong. Hello. Hello, Nak. Hello, Carlson. Hello, hello. Ayan, guys. Si Mimi, guys, nagbaba din ng lambat, guys. Ayan, may 3 tayo dyan. Isdain natin yung 3. Guys, tingnan nyo, guys. May nakatatlong tuwad kay Just TV. Sino kaya yung nakatuwad? 3 na. Kanina 2 lang yung napansin ko. Ngayon 3 na. Thank you. Natamsak na daw. Ate Mimi. Ayun, Nak. Natamsak na daw ni Casey yung ano. Ano yan, Nak? Premiere? Guys, puntahan natin si Just TV, guys. Ang bagal-bagal ng update ng ano, sabi naka 8 viewers pa tayo. Alam ko, lagpas na tayo sa 8. Kasi dami naman na natin. Pero ayun, sabi dito, viewers natin, 8 pa lang daw. Nakakainis talaga. Pero pag diretso tayo YouTube, guys, one time, di ba naalala nyo, nung wala pa akong ginagamit na app, nakarating tayong 45 views.
Yung viewers natin naka 45 ngayon. Hindi tayo nakarating 45. Si Lulu, ang bagal-bagal. Ayun, Jazz. Napunta na ako sa'yo. Galing na ako sa'yo. Dalawa na yung pinasok ko doon. Ito na. Babalik na ako at sasabi. Hindi pa pala nakaano yung isa. Hindi ako nag-message doon. Jazz, hindi ako nag-message. Mamaya babalikan ko tapos magme-message ako, bibigyan ko ng ng hashtag. Ingat-ingat kayo sa mga challenge guys ha, masyadong stricto si Lulu ngayon. Nagulat nga ako sa ano mo talaga. Kasi ang napansin ko noon, Richard Ricamara, malapit na yun. Magmumuni na sana yun eh. Ayan, Dan Tamsak daw, show 4, sabi ni Mads. Guys, yung kay Mimi guys at kay Jazz. Ayan, sino pa ba? Ito pang isa ko. Hayaan mo, Jazz. 3 nang naipasok ko, Jazz, sa Itong sa anak ko, ang yung akin, sa asawa ko. Buti na lang tulog sila. Ayun. Biruin mo yan, nasa 7 pa lang tayo. Ang dami-dami natin. It's not fair, YouTube. We're not just 7. Why it's so slow? Ayun, alam nyo, you know what? I think it's the internet. So na ba yun? Wala na, hindi na. Magbaba kayo uli ng lambat, guys. Asa na ba yung kay Mimi at kay Jazz? Hindi ko na nakita. Ito pa yung kay Mimi. Ako yung 159 doon na tamsak na. At itong isang account na to, hindi pa to nakadikit sa'yo. Ididikit ko to. Anak ko. Guys, make sure ha na medyo mahaba-haba yung panunuorin yung video guys. Huwag naman maiksi para hindi malalagas. Hello sis, good evening. Tamsak, thank you. Sanlin, taas ang ikaduhang harang. Oo. Harang pa ko ate, di makarinig. Oh, dan ate Tamsak, dikit kalimbang ate Joy. Oh, ayan. Umakyat na yung number natin. Tuod to harang na. Ayun.
Inday Chris Ann, pila na ka oras ang sa imuha Inday kay nagsige baya kog play para musaka imong time. Dan harang, dan tamsak. Ayun,